Walay asawa, ngayaw-yawan. Kung ang bana, dili, tapulan. Magaling ang kupal ka. Bisan pa siguro bukaon ko o gulay nga go, glow, grow. Kung ang among relasyon dili na healthy. So, labis na nasaktan ako sa mga alaala. Uy, girls! Pilian niyo ang lalaki na kabalo mula ba? Paano ko sasabihin sa mga kaibigan? Ayaw nang kabalo lang mo tira. Magaling ang kupal ka. Uy, girls! Isang paalala. Kung kayo'y mag-aasawa, piliin niyo yung lalaki marunong maglinis ng bahay. Hindi yung kulang paporma, papugi, para mapansin ng mga chicks sa kapitbahay. Magaling ang kupal ka.